each other. Hello. Ay na? Gulo ng buhay. Leslie Marmol, mega shout out. Hollywood Rodriguez. Hello. Thank you so much all. Jonah Marco, Emma Verstano. Good evening, host. Good evening, too. Amsterdam, thank you so much. Jenaline Katimbang, hello po, mega shout out. Jenaline Katimbang, thank you so much. Baby Anniversano. Kuya Eds Nobio, mega shout out loud. Thank you so much. Yan. Baba ng bahay ni Kuya Eds Nobio, guys, ayun yung sponsor natin ka. Kuya Eds Nobio. Mega love shout out loud, Kuya Eds. Ayan, si Jenaline Katimbang, present. Ayan. Hello, thank you for watching, Jenaline Katimbang. Ayan, regards kay Anki. Okay lang, sir. Nag-prepare na ako ng mga pagings natin for this coming Grand Alcas. Post ko. Wala kami dito kasi ayoko naman na bawal tayo. Try ko book ako ng around September. Number 20 present po. Okay lang, Kuya Eds. Ikaw po, kamusta? Shout out kay Madam. Boss Madam. Mega love shout out, Boss Madam. Hello, mga tuktok, Boss Madam. Kuya Eds, hindi mo si Boss Madam? Kasama mo? Para kay Boss Madam to. Mega love shout out. Genevieve Royal. Emma Verstano, present number 2, number 8, Emma Verstano. Okay. Mega love shout out, Kuya S.
Naliligo si Boss Madam. Hoy, mukhang may laban kay mamaya. Boss Madam! Wag na magpa-press ko dyan. Baba ko yung bahay ng Perpet. Dragon mo. Claire Love, mega shout out. Thank you so much. Uy, mali. Claire Love. Sorry. Mali na pindot. 5 million na. Thank you so much. To stop niya. Ayan. Ayan, si Kuya Ed, pinapana ni for Aragon Health Nurse. Oo nga, Kuya Ed. Napipisa ako, ang lit-lit ko pa naman. Laki-laki yan ni Kuya Ed. Ang laki-laki niyan, Lord. Ang laking tao niyan. Yan. Mga 6 footers. Siguro malaki rin sa kanya. Cars, Kuya Ed. Wala lang pag-usapan. Dan, thumbs up, Kuya Ed. Thank you so much for staying on. Ayan, nakapin po si Kuya Ed sa taas. Wala kang helpers na ba? Thank you so much. Tamsher, Gina de Real, thank you so much. Harang, Mercy D, thank you so much, Mercy sa Harang. Marwal Harang po, thank you so much. Oh, thank you so much mga Harang niyo. Haba ng Harang, Fair Lobo. Thank you so much, magandang hapon mga idol. Magandang hapon po mga idol. Ang pagbati mula kay Kuya Ed WFW Vlog. Nandito po sir, magandang gabi po kayo sa gabi. O, di ba? Kapi muna kayo dyan, kapi ako dito, magkapihan kayo. Kasi walang tayo. Mahuli ako ni Sister. Shout out lahat! Mercy D from Kuya Ed. Love you! Dan Kuya Ed, Emma Bersano. Thank you so much. Good evening host. Tamsher po. Thank you so much. Mama dear. Thank you so much, Mami dear. Ayan, soon to be Mami ko na siya. Ayan. Sana approve. Sana approve si Mami dear. Asan si Che? Che de Lambaca Bella. Talaga. Ayan. Ready na pa akong patali. Patali? Baka itali ako sa sa puno. Itali ko yung buhok ko, baka ako itali. Dan Kuya Ed, Emma Bersano, shout out loud from Kuya and Ed's Novio. Ayan. Harang! Ang dami pa harang ni Kuya, ni si Mami dear. Tali ko yung buhok ko, o pangit.
Dan Kuya Ed from Dollar Rodriguez. Harang. Thank you so much for harang yung dyan. Kuya Ed, thank you so much. Kuya Ed, muni na tayo. Kahit wala pang tayo, sir. Boss Madam, naliligo pa. Boss Madam, may kami ka na shout out. Bilisan mo mag-ikot. Hintay ka na niya, no? Boss Boss Madam. Harang cream. PM. Mga idol, abang-abang na lang ha. Ayan. Thank you so much. Abang-abang na lang ha. Thank you so much. Kuya El. Okay. Thank you so much. At ako'y maglilista-lista lang, Kuya Ed. Saka magkakape habang tulog na tayo, Derayal. Huwag kang matulog tayo. Walang tayo. Haba ng harang. Bakit mo tutulog, Derayal? Okay. Bakit mo tutulog, Derayal? Anto ka na? Shout out loud! Ayan. Evening host, Sam Hunter. Bakit matutulog si Derayal? Derayal, piyak ka! Kinig yung Derayal, hindi yung tatampo yan. Mega shout out, Sir Ed Novio from Claire Lobo. Hello, lang ang mga shout out lang. Thank you so much. Kinig yung Derayal. Why oh why? Kinig yung Derayal. Present para malista ko guys. Present yung number mo. Thank you so much. Pasok ako mamaya 5:10 p.m. last time. 5 p.m. Yan tayo 1 hour. May 1 hour tayo. Tayo magsasama-sama ngayon. 1 hour. Mega shout out everyone from Baby K. $7 million in the house. Mega shout out loud. Ma'am Chai Guno. Mega shout out loud. Everyone. Thank you so much, ma'am. Hello. Hi sa mga bagong friend. Keep safe. Everyone. Bye. Thank you, Kuya Ed Novio. Regards kay Boss Madam. Harang Paco Hills, 4 minutes. Ayan, 4 million hours ang harang niya. Thank you, Ma'am Chai. Abigail number 7 by Kuya Ed Novio from Jorang Halco. Ayan. Audip. Shout out, Charlie Rodriguez, 19. At least Takanabel Pahardoras. 23 BBK, number 2 Jonah Malco, 11 Disney Marmal, 20 Genevieve Darayal. Ingat po Kuya Eds, iko pa more. Ayan. No?
Hello. 27 million harang pa. Leslie Marmol. May hits pala sa kabila. Sabi. Hello. Guys. Basta tawi ko sa mga kumakain. Enjoy, she's clear. Thank you so much from Shelly Rodriguez. Nagbabalambay, si Mercedes Lambakan, John Amalco, Palablog. Halos mga lablovers yun naman dito. I-prepare lang ako para mamaya direct na ako pasok. Iyo ko po marimanan ng dami-dami ko eh. Hindi ako tapos. Gagawin talaga. Gagawin tayo. Pagod kasi ako ng araw. Thumbs up, sir. Thanks, Abigail, for first. Ganda po, sana ka-pin. Thank you, sir. Ma'am Chai Buno. Thumbs up, thanks this merge from Leslie Marmol. Deep inside my heart, like the emerald. Leaving all your promises and your lies. But I feel in the end I lose. Only you. Turn my life, turn it just this way. Touching the light, it feels like heaven. Touching the light, so lucky love. Lost in your life, and I'm secret. Touching the light, whatever I do. Touching the light. Thanks mga sisi, ayan, from Nelsa Duwambaka. Kape ako, magkape kayo. Okay, kape muna kayo dyan, magkape muna ako. Touching the light. Tom Sheridan, host, right? Guys, I'm gonna shout out in the house. Ayan. Oh, diba?
Di ako natapos dito. Parang puro lang tayo dyan. Di tayo matatapos dito. Tinapay, sir. Belaman Monay. Akala manay. Thank you, Ma'am Emma Bersano. Dudumugin kita sa kabit yan. Papasyarin ko lang sa tinapay mo dyan. Pamimigay lang natin. One time, big time tayo mag-umusyaw. Tapos, pasok sa bakery ni Emma Bersano. Arang, Rizal Nipa. Unipa ba? Unipa. Dan what's this Emma? Dan saya is Mercy from Neda Mapalo. Harang, Bridget. $20 lang yung nag-participate. Okay, 2020 nag-participate ng mga pa-barcode natin. Nahihirapan na. Kaya kung hindi na ako mag-lista, tapos bigay ko na lang lahat. Pero leto na lang natin. Ang dami! Hindi pa ako tapos mag-start! Sa papel ko pa lang, ita-transfer ko pa siya dito, oh. I-transfer ko pa siya dito, OMG. Guys, pa-agree lang ako kung agree kayo. I-roleta na lang natin kasi marami. Kung dami. Kasi ano naman fairness naman to. Yung nag-barcode natin, nag-participate si Shreya ni Kenya, meron 20, Nininis 10, Julian Llanera 30, Erica Nieto 20, Dale Vergara 20, 31, Lauren Mendoza, Genevieve Royal, 35, Chai Guno 20, Jonah Malco 40, Nida Mapalo, Abigail Sandaga 70, Charlie Rodriguez 70, Leslie Marmos 80, Stephanie Madera 90, BBK 100, Mercy Lampaca 100, Erika Savida 100, Emma Bersano 100, Chris Anjoy, Yana Sala, wala pa ng mga scoring. Ay, Yana Sala, nasaan yung mga Chris Anjoy? Vince, Sian Vincent 100 also may goodness. Tapos pag na-pick kayo, naka-10 na kayo, 5 na 10 kayo, liligwak na kayo kasi nakapili na kayo ng mga prizes nyo, di ba? O, di ba? Pero sayang naman kasi nag-effort na ako, nag-lista-lista na ako. I-adjust ko na lang siguro. Adjust natin ang September Sunday 5. Baka next week mag-di-off na ako. Kasi ngayon wala kami mag-di-off ng Sunday. Good evening, host, baby Yana Vlog. May shout out. Okay lang, Coroleta. Join ako, host. Jennifer Tablesa. Pasali ako. Ayan. Yung ano lang to sa mga nag-participate. Kaya ang hirap naman. Yung mga na to, nakikipiko lang. No ka-host. Diyos maray na banggi sa inyo ka, boss. Maayong gabi sa inyo tanan. Diyak. Ayan. Oo, di ba? Opo. Baawen. Yes, baawen. Nataka na talaga ako. Shout out loud, Mayor Jeff Bersenyo ng Baaw Kamaring Tour. Ating taon, fiesta po sa inyo.
On mo daw, super chatter mo. Paano? Share lang ba? Kami ka na siya. Oh my God, share. Watching your live, God bless. Thank you so much for doing that. Opo, Jenaline Katimbang. Thank you so much. Paano? Wait lang, hindi ko alam. Saan ko ba ito kakalakutin? Iyok po pa rin, Mar. Jenaline Katimbang, yung number mo dito, ano? 28. Present ka lang number 28. Jenaline Katimbang. Jenaline Katimbang, number 28. Saan ba ito, boy? Dan, thumbs up na profile sponsor. Thank you guys. Salamat daw. Tama na, boy. Wala mong paliparan. Wag na muna. Ayusin ko. Next, ayusin natin. Okay lang ako. Oy, dyan naman, oy. Sakana tayo palipad-lipad. Para. Palit na bari. Ayan. Dyan muna yan. My goodness. Tayang na. Yan. Present yung mga attendance nyo, guys. Diyan na lang baka mega share lang. Alay, hinahanap mo saan ko pipindot eh. Wala naman mapindot dito. How am I? Right. Wait lang ha. Isip ko lang. Okay, ma'am. Okay. Oh. Hello, Jen, Ante. Number 28 po yung number niya, number 28. Ano? Jenaline Katimbang, number 28 po, number niya. Thank you so much. Harang host. Nasarang pa ako, check ko. Shout out ha, sa San Vicente ba? Kamaroon ni Soraya. Mula pagbati ko Katimbang. Yan. Dami naman na araw, dalawa. Alam mo, screenshot ko. No. Skip. Susunod lang. Ala. What's poppin'? Mix DJs.
Harang. Saka na talaga Kanino ako. harang? Harang. Host number 42 ba ako or 40 ako po? Jennifer Tablas. Reggie Flores Remix. Tablesa number 46, Ella Cervelas number 42. Jennifer Tablesa number 46. Baby Yana Dandikit po, thank you so much. Ako. This is RBF Mini Sound. Family, balikan ko po kita Ligis po. Thank you so much. Alam mo lang ng lahat. Diane Vergara, Princess Me, Life in Scotland. Ayan guys, yung tumutulong sa akin. Ayan. Nabalik ang Diane Vergara. Kuya Ed, pwede natin na sponsor din yan. Kuya Ed, WIP na natin yan. Princess and Life in Scotland. Maraming pa-premium, pa-private yan. Isa ako sa mga nabiyaya ng mga ano yan. Pa-ayuda eh. Kasi siya naman minsan lang ako kita kasi busy talaga sa work. Alam mo yan, busy ako pagdating ko minsan sa universe, parang like ako. Parang kita nyo talaga pagpasok ko, paglabas ko, dito pa rin ako eh. Kahit tulog ko na lang, mag-live ako saglit. Minsan hindi talaga kaya magsiga ako na ngayon, minsan tulog ko pa. Ayan, shout out daw sa no, bigyan na ulit ating pa. Thank you so much. Thank you so much. Nagsisilong ka, nalakat nagapaa talaga ni Gerald. Haram, thank you so much. Wag mo wag mo skip yung haram. Yung ads Channeling sa TikTok. Oh, yeah. Samurai. Thank you sa paharang nyo guys. Love you all. Ayan, 4:15 ng hapon dito. Ayan. 10 p.m. po yung ko, duty 10 p.m. Pinas time. Oy, paano ako pa-alarm. Pag 10 na dyan, Bella, late ka na. 10 p.m. Pinas time ang duty ko. So, 9:15 pa lang naman eh. Nakaligo na ako, nakabihis na ako. Yung uniform na ako. Nakasabit na yung uniform ko doon. Ready. Wait, paano ko? Reggie Flores Remix. Remix. Paano ko? Dancing with the beat with DJ
DJ Zamora Remix. Sonic Wave Disco Mobile. Nasa harap ka. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Thank you, ma'am. Sonic Wave Disco Mobile. May pasok ako. May pasok ako. May pasok. Di ko mahanap yung signs. Bukas natin ko ba sa laptop? Wala ma. Pasensya na, oy. Girl. Ito more. Di ko mahanap yung dollar sign. Dollar sign, please sign. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Mas Pape Remix. After Mas Pape Club. pasok ng laptop, ayun. Mas Pape. Then it goes a little something like this. Magisayaw, magiyataw kay DJ Rams. Guwapo. Loading. Okay lang, boy. May gera ma'am dahil nasa taas yung pula ng vlog. Pula. Tinapay mo. Ma, tinapay. Dan sa nakapin, salamat. Ayun, yung story ng dami na napalampihan. Baby Yana Dan. Ayan. Baby Yana. Baby Yana Dan po. Kay bakit nandyan vlog mo?
Baby Yana, ako po anong number? Bibiliana. Bibiliana Vlog. Sige, number 47 ka. DJ Rams, Idol. And it goes a little something like this. Cause this boy wants to get the loves more than he can handle. Dating dikit, thumbs up, versus in me life, and plus, akla from Keller Rodriguez. Does he go on pretending that his love is never ending? Babe, don't let him steal your love from me. Lanao del Norte, Mix Club. You're the good, can't you see? It's not a really thing. I'm in love, set the free. But she's only looking to me. Only love breaks my heart, rather really thing. Only love's paradise, but she's only looking to me. Mega shout out, love, 15 million in the house. Thumbs up, share. Ayan, guys, huwag kalimutan ng pato. Ayan, 19 million house. Naulang ulit na kawakwak. Ayan. Ginidra lang, thumbs up niyo si host. Maawa kayo malukay. Makulukay kayo malukay. Card. Malukay kayo. Taga-ano po ako ba? Hindi naman tanong sa akin. Jennifer David or Bibiliana Vlog. Bibiliana Vlog, taga-Bicol din po ako. Taga-Bicol po. Hammer. Ang orago ng tao. Makarinig ko daw. Mario. And time. Naulang ulit na kami. Ayan. Dito ko naman kayo mag-wak. Ayan. Kahit wak ng ating mga paa. Sisikoy, Marlon Bartolome, thank you so much. Sisikoy, Marlon Bartolome. Jennifer David, na nagbaba ng bahay, palablang ba? Patapsak pa dikit din kay Jennifer David. Ayan. Laro ulit yung harang ni Paul Paharang. Sariling break. Harang gawa. Lanao del Norte. Ginamit ko yung isla kumano. Salamat sa lahat from Jennifer Staples. Ito. "47 Bibiliana Vlog, 46 Jennifer Tableso, ayan. 45 Rafaela Romayo, Maria Gracia Zabala, 44, 43 Ella Boholana, 42 Ella Cervalas, Edna Rusid, 41 Corazon Bersano, 40, 39 Mary Rose Campo, 38 Mary Ann Soriano, Jackie Barrientos, 37, 36 Eric Casabida, Doras Ferreros, 35, 34 Erskine Pangilinan, Chris Ann Joy Gentrale, 33 Don Sultan, 32 Vanessa Agustia, 31 Marie Chris Aquino, 30, 29 Crystal Crystal Vlog, Ginalyn Patimpang, 28, 27 GNTV Bike Ignacio, arang ulit. Neda Mapalo, ayan. 26, 25 Tasha Barreta, Sheila Olareta, 24 1 Gayan Vergara, 2 Jonah Malco, Mercedes Dilambaka, 3 Jen Sala, 4 Dalia Channel, Alicia, 5 6 Tiffany Madera, 7 Abigail Santaga, Emma, 8 Kai Kuno, 9 Christopher Randez, Christopher Randez, 10 Leslie Marmor, 11 Alvin, 12 Rhea Di Kenya, 13 14 Jolie Angelnera, Claire Lobo, 15 16 Aran Aras, April Rose Prada, 17 18 Erica Miele, Charlie Rodriguez, 19 Genevieve Rayal, 20 21 Jeneline Lilias, 22 Florin Mendoza, last but not least, 23 Baby A.
Ayan. All nakabit ko. Ayan. Si Press na. Dan Dahlia Challenge na using the support. Thanks sa mga team walk-backers. 21 thumbs up OMG. Thank you so much. Started all in the house. So, yun in the house. Present na! Ayan. Kasi iroroleta rin natin ang super viewer natin. Pili tayo ng best super watcher. DJ Edwin on the mix. Yung lagi yung lagi ng daan. Every month na every time na nagla-live tayo, ayan, mapipili natin. Kahit silent lang kayo, pero nakikita ko naman. Nandiyan na kayo. Kahit di kayo nag-video, okay lang. Masaya pa rin. Happy na pa rin. Sorry. Alright, Aros, bigyan shout out. Alright, Aros, Manay. Thank you, Manay. Ayan. Accepted na Manay. Nag-friend request na ako, Aros. Parang harang hoy. Ilang yan, ayan. Parang may panghanap ko sa'yo. Thank you to Mata 23 Tanda, guys. Ay, bagutin guys. Pala, bakit? Present number 19. Hawarang-harang mo naging sa mga paharang mo dyan mo na. Ayan, watching from Santa Babulacan. I'm a virgin. No one touch card. Napakaswerte naman ni ano. Nintendo ng baka. I'm a virgin. Mami dear. Number 3. Thank you so much. Kasawa na pa tayo. Dan po, Ma'am Dahlia Lainse Harang. Dan, thank you so much, Ma'am Diane Bergar. Dumaan nga rin sa akin kasi palitan natin. DJ Edwin on the mix. Masyado tayo pa-virgin. Ito na. Pajama life is still trying to get up that great big hill of hope. Thanks, Ma'am Diane Vergara from Channel Dahlia Lainse. Thank you so much. Sorry, Pards. Sigot lang. For whatever that means. Into it times when I'm lying in bed just to get it on. Okay, Ma. Ayan mo naman, bukas na lang. Naiya ako. I am feeling a little peculiar. Into a week, morning I step outside and I take a deep breath and I get real high and I think the top of my lungs, what's going on? And I say, DJ Jonel Sagayno Remix. PM papasok. DJ Jonel Sagayno Remix. 10 PM papasok ko, guys. Ma'am Ever, sana ang channel Dahlia Lainse. Thank you so much. Talaga, ba't wala kang dollar sign sa gilid? Ba't magpapalipad ka na parts? Huwag na muna. That the world was made up of this brotherhood of man, or whatever that means. Into it times when I'm lying in bed just to get it all
Jonel Sagayno Remix. Wait lang guys. Wala, di marunong. Oy, huwag lang muna. Piniyak ka. Huwag kayong palipan dyan. Kayo paliliparin ko dyan. Nakoy. Nagpapaturo pa ako. Thank you. Nasali po. Yes, guys, sa Unipa. Wala ka pa si Glay sa Unipa dito. Asa ka napunta, Glay, sa Unipa? Oo nga, wala dito si Glay. Ba't ngayon kita nakita ulit? Glay, sa Unipa, it's Team of Walkers. #48 Glay sa Unipa, number 48 ka. Glay sa Unipa. Thank you so much sa 10 million. Palipad mo dyan, Ma'am Kayo Vergara. Unipa, number 48 ka, 48. Mega love shout out, 16 million in the house. Thank you so much. Ayan, from Viviana Vlog. Thank you so much, Viviana. Ayan, dahil pa rin $150,000 US. Jennifer Tablesa, thank you so much. Ayan, kasi Ma'am Tayo Vergara sa Custom Place. So, ayun. Ipunin mo pa kasi pang $10 na papalipad mo yan. Ayan man, no? Nagpalipad na ako. Yes. Thank you sa mga palipad siya. Si ano di ko nakikita dito? Si number 12. 12, 13, 31, 13, 29. Si 27 din wala. Tapos 25, tapos 24. Tsaka si 33 ako eh. Sky Sala, thank you so much sa palipad mo, Sky Sala. $200. Bring it in. Hanapin natin yung mga wala. 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31.
Anong malamig? Malamig ba? "44, 45." Bukol talaga. Bukol. Hello, Uluban. Accept na kita, Manay. Thank you so much, Manay. Hello, Uluban. Ara and Eris, ikaw ba to? Manay, ikaw na to. Manay. Dahil ako, Manay. Thank you so much. Pahingan ka na, baby girl. Tik ko ana merch. Abdi. Party ba to? Di, party ba tayo natin kapag ito? Tara, mag-baili na muna kita. Ba't nag-ano to? Salitang iba to siya, no? Tara, mag-baili. Anong salita yung mag-baili? Bisaya man, oy. Baili tayo. Baili kuno kita. Peace na, Bella. 9:30 na. 4 minutes, Hara. Thank you so much.
Ayan na yan, i-move na natin. Nagpaano na paggawa na tayo ng mga nakikita. Thank you so much. Move na natin yung Grand LS. Nag-dispel na tayo ng buuhan. Magugulat kayo, i-post ko na lang. Thank you sa gagawa ng family. Thank you so much. Love you all. Thank you, I really much. Hi. Present number 22. Wala tayong mga pag-games, pero may mga pa-surprise tayo, mga pasabog tayo dyan. 150 special Tiffany. Wanna move your body to the house beat. DJ Jonah Sagayno Remix. Check this out. One, two, three. DJ Jonah Sagayno Remix. Check this out. Boom, boom, boom. It is na Bella. Malapit na mag-alas ng yes. 15 minutes before 10. Payong gabi sa inyong tanan. Diyos maray na gabi kaninyong amin suyan. Ay. O, di ba? Matulog na kamo. Kuyakin sila kayo. Thank you so much. 30 million thumbs up and 12 million sa nag-stay. Love you all. Mag-screenshot ako, mag-end ako after 15 minutes. Diyan lang kayo. Dahil, diba? Ay, diyan sa lang. Be ready for the screenshot. Ingat. Ay, mag-send kayo yung mga huling screenshot ko. Kano kayo screenshot? Kasi 30 naman yung thumbs up. Sige, 30 pesos for a screenshot. After 30 minutes, guys, mag-screenshot tayo. 15 minutes pa lang. 15 minutes. Ayan. 5, 4, 3, 2, 1. Screenshot ako. Love ya. Diana Sala. Mag-send ka kanila kung sino mag-screenshot. I-send ko sa'yo tapos sa group. DJ Jonah Sagayno Remix. For 30,000. Thank you so much sa 14 million and a half. Love you all. Mabihis muna ako habang nag-comment ko sa sige, tagtarin nyo ng love dyan. Love you all. Kaya 30. Kalahating kilong isda. Nice to be with you all, the walkers from Glaza Unipa. Number 48 ka, Glaza Unipa. Ang bilis ng comment section. Nice to be with you. Ayan. Hindi pa ako screen dyan. Please pa ako.
Jonel Sagayno Remix. Take this out. Ay, wala pa! Wala pa! Wala pa! Ay, matagal pa. 10 minutes pa, oy. Ay, please naman. Salamat, host. Number 48. Thank you, Glyza Yanika. Nakarang pa ako. Dalawang araw na. Baby Yana Vlog, Emma Bersana, Baby K, Jennifer Taplasco, Marcela Lambaka, Baby K, Abigail, Baby K, alam Baby K, Glyza, Baby K, Shalom Rodriguez, Baby Yana Vlog, Glyza, Unifa, Shalom Rodriguez, Evan Magara, ayan, ang bibilis. Kado ay, excited, di ba? Maghanap buhay. Sino kayo mag-birthday? May screenshot natin today. Birthday, that's all. $17 million in the house. Make a shout out loud. I love you, sir, from Emma Bersano. I love you to Emma Bersano. Sana all. Oh no! Oh no! Baka gawin kang tinamoy ng asawa mo dyan. Oh, no. Ipalaman kang aray pakain sa akin. Dito. Ayun. Sky, may ganda shout out Sky. Sky Zara, thank you so much Sky Zara. Gina ating bang, thank you so much for watching. Ayan. Thank you, viewer lang siya dyan. Ayan, nakikita ko siya dyan. Tawa ka ng tawa dyan. Ante! Kating bang, thank you so much. Tulog na, asawa ko. Ay, mamaya magising yung gawin kang tinapay dyan. Ingat, Bernie. Thank you so much, baby. Yana Vlog. Kaman kami ingat sa uyan namin. Ingat ka mo namin, ingat. Oy, ingat talagang tanan. Sa tanan. Sa tanan. Grabe, ha. Paano mo basang papaspas yun? Speed kaayo. Ingat po. Thank you so much, Glyza Yanipa. Ayan. Sige, paspasi. Ayan, 10 minutes na lang. 10 minutes pa ko. Ayan. Still watching. Ayan, tayo mo na. Glory Mendoza sa ingat palagi sa work. Thank you so much, Emma Bersano. Ever Gara, thank you for the program. Madara, Jalala Rick, Jalala Rick, Jalala Rick, Baby Yana Vlog, thank you. Diyos, mabala sa ito na, boss. Mga lalap, mga kamilat. Tuding ako. Bala ka dyan. Tingnan mo na lang sa group. Send ko sa'yo.
worry, it's just getting started. DJ Jonah Sagayno Remix. Hello, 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 hello. Person number 22. Ayan, thank you so much. Yes, nalista na po kayo. Thank you so much at 12 million in the house. Ayan. Nabawasan ng 5, agad-agad. Okay, napaka-short na naman. For 30 pesos, screenshot in 5 minutes. 5 minutes pa, 5 minutes. 5 minutes na lang, 5 minutes na lang. Alam, bibilis, speed. Speed kayo, paste. So, yung mga hindi pa na-screenshot dyan. Bahala kayo dyan. Sino kayang lucky screenshot natin today? Last commented comment. Today. Dito ba? Comment. Ang pas-pas. Present number 22. Ano yun? Ano daw? Hindi ko nabisi. Nabasa. Ayan, paspas. Paspas. Paspas kaayo. Alam ko, paspas nga. Ang paspas nyo, ang papaspas. DJ Jonah Sagayno Remix. Alam, bilis na. Ang dawin niya ang gawas. DJ Jonah Sagayno Remix. Uy ako. You may just back on yung just in 5, 4, 3, 2, 1. Okay, swerte. 30 tayo. 30. Present 22.
Okay guys, and bye, and love, bye, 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 bye. Thank you all. Bye guys, in 5, 4, 3, 2, 1. End na tayo, and in 5, 4, 3, 2, 1. Bye bye, see you tomorrow, Bellamardo vlog, thank you so much. Love you all. Bye bye.